Mayabas niyo na nagasta. Kulong ko sa ngipon. Pre, gali. Nagkano pa pagkape? Ilaw pa kayo pa de. Nagkano pa pagkape pa di? Nakakomplete. Kita yung brief. Hindi ka rin may igagaw mo pa. Bagas pag kiripat na yan. Ano? Labahan? Wala ka? Ano na yung kagman? Pero maliban sa ako, yung agalis pa yan. Ay, nagbalik ka doon. Pero balita pa rin ba doon? Kung nagpapara mahal ang sigarilyo, ano? Talaga? Grabe! May mong puksong na igisa pa ang sigarilyo. Kami, puno na kami kayo. Marami lang ginagawa ka. Ang sigarilyo kayo muna. Sabi ko, ay, nagsalo, nagtataguli. Nasa tao yung paling bado. Ay. A few moments later. Baling ba doon? Sumuko kita duman? Garo ko na ako lang ang rigling. Bukod pati. Garo may salno. Ito yun. Ito yun. Ha? Doon ka? Napaling. Yung parik sorry. Ano na pakuha ito niya pa di? Kung ano nagpaparamahal ang sigarilyo. Ano pa di? Pero para pa di, may parang hindi pa di. Malilig di. Palilig ba na no? Pero nga may mga nagpaparapon na di mga sugma. May napaparong ako pa di kanais-nais. Ano pa dita? Ang mga tao di nagpupundukan sigarilyo, ano? Hindi naman kaya. Kung punta ano, kada ako nung nagagadan sa sigarilyo kang hilaw, dahil pag-araray nagpupundo kang para sigarilyo, kapag nagpupundo ka na. Ako pa di, natotoo, para sigarilyo man ako, duwa-duwa nga niya pa di, ang ganang gamit ko, sigarilyo, saro digdi sa mandigdiw. Kaya, mas magasto ako, pero kung ang ganyan kong gato kapre. Iyo, ay mas malala pa kung doon sa kapring ito. Kaya man, paling sa Ako, yan ko pa sigarilyo. Totoo lang, yan ang sigarilyo. Kasi ang sigarilyo nga, parehas kita. sigarilyo na yan. Yan ang, pagdala mo ko yung sigarilyo. yan ang, yan ang, sabaga yan. Naman pa tayo, fortune. Sabaga Di ba yan. kayo pa diyo? Wala ko pa nilagay sigarilyo. Dahil, papailing ko lang sa Indo kung ano ang gikan kang sigarilyo. Araw ini. Ang sigarilyo na ni. Iyon yung pupuunan kang hilang. Dahil mo pading Oscar. Iyo ba ini? Oh, nagkakahiri ka na. Dako lang ano kayan, ang purpose kayan, nagkadako lang ilang. Basta Cool. ano, pati, may mga Yan o. Smoking causes asthma. asthmatic. Numero 1 ini padi. Yang asmang yan. Oh, asma. Ay, Tapos, Dakol pa lang ng ilang kan. ako nang nagiging ano kanina. Kaya dapat nga ini, ipundo na ka mga tao. Totoo, dali ako na yung garilyo pa di. Kaya alam mo na yung garilyo. Hindi ka pa di, yung garilyo ka pa. Tayo na pa di. Kanto pa. Iyo. Guri nga pa di. Talagang din ako na yung garilyo. Ito pa di. Bawal ang talenta. Ilang sa sigarilyo? Bawal na sigarilyo. Nagkailang kita kaya. Bawal na yan talaga. Yung yan sigarilyong ini. Grabe na talaga ni. Pondohon na yan. Ako na yung sigarilyong yan. Ano yan? Oh. Bawal lang nga ni. Bawal pag may pambakal. Sigarilyo ka pa. Puri ka pa di. Tama siya pa di. Masakit man ni garilyo, kumain yung pambakan. Namita ko mado pa di. Korog man. Ay masiram pa di. Siram talaga yan. Masiram pala magsigarilyo. Kapag gusto mo man. Dahil ko. Ako talaga, nag-ingat na ko. Hindi pa di. Siram talaga. Siram talaga pa di.
Kaya pare, ano pala pare? Dahil man na ano pala pag sabing di masigarilyo. Kung yan pa lang. Dahil naman baga na ano si sabi kang di masigarilyo, kung yan pa lang, anak ano nagulos kita. Bago na ang pagsigarilyo. Iyo. Dahil na dahil na magparsigarilyo, tas ayun kaya sa health yan. Oo. Para kairi lang, siya apektado, magurang. Iyo, magurang. Magurang ng ginaray. Tapos, ano, ma-hospital. Kung mapipili, shabu na lang. Shabu, iyo, pwede. Shabu na lang. Kaso pa di ba, makakulong ka makan shabu. Hindi, Para mo naman pati si Duterte, ay, tinutudas pati ang ano. Ang shabu, mama sa dipig, di ka magkailang. Hindi ka magkailang kaya. Pero sa kulungan pa di, pag nakulong, siguradong kakailang. Oo, kailang tayo duman. So mga ano, Main ng luwasan, luwasa. hirap man kang pamilya mo. Kaya pa di, ipundo ang bisyo ano. Pundo na lang ang bisyo. Pansin. Malo siguro. Walang ulod. Puta kaya guys! Sorry, ataw ka na. Grabe na talaga eh.